makikita nyo, mag-isa lang ako ngayon. Tapos naka-all Nike. All Nike ako. So, maraming nagtatanong sa akin kung mura ba yung sapatos dito. May mga mahal, meron ding mura. Pero ang gagawin natin is, dadalhin ko kayo dun sa parang factory sale siya. Isa sa mga pwedeng puntahan kung gusto niyo makamura or pwede kayong magpadala ng mga papackage sa pamilya niyo sa Pinas. Tara, samahan niyo ako! So, nandito na tayo. Yan. So, nandito na tayo. So, nasa second floor kasi. Yun yung mga gadgets. Mamaya titignan din natin yan. Kasi meron akong gustong bilhin. So, iniisip ko pa kung worth it ba siyang bilhin o hindi. Okay. So, dito na tayo. It's 50% off. Oh my God. Ganda. Wow. Ito yung gusto. Gusto ko to. Kids, sportswear, running, kids sa shoes. Okay, ayan. So, may mga Jordan din dito. Pero tapos itong lugar na to, yan. Mga yan, last piece, last size. Oh, gusto ko to. I want this. Dahil magsa-summer na dito. Gusto ko to, promise. 50% lang siya. Nilibot ko. Naghanap din ako ng pang-gym ko na bag. So, ito yung mga pamboys. Yung mga pamboys. Ano na nito? Camouflage. Okay. So, papabili yung kuya ko ng sando sa akin. Bilan ko siya.
50% sale sila. String. So, 50 to 70% siya. Nasa mura. Adidas. 현재 30만 원 이상분의 실추가 20%를 할인해드리고 있으니 많은 관심 부탁드립니다. 불량 조심하세요. 네, 10만 상환 제출하 20%에 넣어주세요. Hindi mo, mga 50% sila lagi. Ito yung boost. 50%. Ah, 50% sila. Ganda niya. Hindi ako may... So, ano na ako sa Adidas sa Kasanay. Eto, itutour ko na lang kayo dito. Maraming sale dito, mga branded ko. Ay, ang lamig. Hindi naman nakadala ng jacket. Ano kaya meron dito? Ito yung Michael Kors. 65% sila. Ayoko munang tumingin dahil wala pa tayong sahod. Doon na lang tayo dun. Sa may Zara, NH&M. Wait tayo. Kabilang mall tayo. Diba? H&M, Zara, tapos Guess. Oh my gosh. Malaking mall siya. Yan, Hyundai Premium Outlet. Dito siya sa Mainchon. O, diba? Yan. So, nag-H&M muna ako. So, yan siya. Diba? H&M. Mamaya pupunta tayo dun sa mga payong-payong. So, nandito ako ngayon sa Zara. Naka-sale din sila. 40%. Okay. Ito pa kaya mag-ito. Mahilig silang magpatong-patong. Yun. Tulad niyan. Patong-patong ng t-shirt. Ganda nito.
Madalas, napunta ako ng Zara kapag sobrang sale. As in, yung mga 200, 300 lang yung mga binibili ko. Yan. Sexy kaya ng mga outfit dito. Malaki siya hanggang second floor. Meron akong gustong damit. Ewan ko kung makikita ko siya dito. Pero alam ko dito, dun sa isang Zara na pinuntahan ko, meron siya. Sana makita ko dito yung damit na gusto ko. Oh my gosh, naulan siya. Naambon na siya. So, yan. Nabutan na ako ng ulan. Yan. Hanggang dun siya. Diba? Ang laki niya. Ang laki ng store. Starbucks. Diet tayo. Okay, meron din siyang beauty product. Yung Olive Young. Meron din dito, diba? So, siya makita. So, Olive Young. Chang. PF Changs. Yung Pilates doon. So, titingnan tayo ng ano. Naulan na. Sakto yung mga payong. So, medyo naambon na siya. Nawili ako kakatingin. Window shopping. Nawili ako. Ito yung maganda. Sobrang ganda rito sa Korea. Kasi parang yung mall nagiging galaan, tourist spot. Nauuso ngayon yung mga makukulay na damit. Nauuso siya ngayon, even dito. Diba? Sakto yung ulan. Okay, Shake Shack. Oh my God. I'm diet Iyak ko. Discovery. Medyo mahaba pa siya. So, honestly, first time ko hanggang dulo pupuntahan ko para sa inyo. Ang lalaki ng mga building. Yun yung mga usong apartment dito. Yan ha, tinutour ko na kayo ha. Nasa Incheon ako ngayon ha. Under Armour, Discovery Expedition. Mukhang mahaba siya. Okay. Okay na rin yung nakakapag-exercise ako. Sa Under Armour, 10% lang siya. Hindi katulad ng Nike, ng Adidas. Maano sila ng 50 to 70. Yan, ang ganda, diba? Ang haba pala dito. Yun yung mga yun, sa mga bar, mga inuman. Oh my gosh. May Daiso din pala dito. Pancake Italy. Yan. So yan. Ang ganda dito sa Korea, promise. Wala akong kasama eh. So ako lang nagaan. Yan ah, minala ko na kayo ha. So yan. Oh. Diba? Pwede kang mag-date ng mga kakopol mo. Grabe, ang ganda dito. Diba? Buti gabi ako, hapon ako pumunta. So mamaya, bababa tayo dyan. Bababa tayo dyan mamaya. Oh, meron akong bagong na-discover. Mamaya, bababa tayo dyan. Pang-couple ata yan. So, magpipicture-picture lang ako. Kasi wala akong ka-couple. So sad na. It's okay. Masarap mag-isa. Hindi siya tunay ha. Parang display lang siya. Kasi tapos na yung cherry blossom dito. So, ang ganda, diba? Ganda. So, bababa tayo doon. Magpapapicture lang tayo. Ay. Magpapapicture lang tayo dun sa baba. Kasi parang ang ganda siya. Pang couple. Or may ramen doon. Kakain ako doon. Namiss ko mag-ramen. So,
dito yung kainan. Bago lang siya, promise. Hindi ako ng ramen. Okay, bago lang siya. Okay, pipili na tayo. So, pinili ko to, Airo Ramen. Tapos, yan. Tapos, Japanese Sprite, sparkling water, Sprite. So, tatry ko tong ramen yung Japanese Sprite. Tatry ko siya. Okay. So, ito yung, yung Japanese Sprite. So, titignan natin kung okay siya. So, ito na yung ramen ko. Twenty minutes later. Okay guys, this is for today. Sana nagustuhan niyo yung mga pinasyal ko sa inyo. Like that. Ito, ngayon ko lang to nakita honestly. So, please like, share, comment, and subscribe. Don't forget to click the red button. Okay? Bye-bye!